bisita ang dami po hindi nga po awaganin. Siyempre, di sarili po ti programa. Dali po hama awagan mi atra tres gandas. Ayan. Ang pangisong nabigyan sa eksik na bintas da. Siyempre, nang nagruat kialas bangda. Tano, pagbatingin kinantaan awang pulos pangisulyam kanyada. Please welcome the tres gandas. Miss Florence Paula Domingo, Miss Hazel Ann Basilio, and of course, Miss Joanne Yebes. Ayan, dito galas pang bako na nga si sexy der araw kong salsaluyot. Ala, sumre kayo anak ko, sumre kayo. Ala, sumre kayo. Wow! Bonggang gosh! Yung kasi Mark tayo nagkaya. Ano siya? Mabuhay! Ako ko mangina ko ang kilikili. Ano siya? Mabuhay! Yeah, hello guys. Oh, kumusta kayo? Nalaki kumablao kayo rin unang ni Joanne. Salamat pala sa aming sponsor ng damit. Ate Leslie, we love you so much. Ayan, show, di ba, no? Okay, next! Ayan si Miss Hazel Basilio Ringor. Yes, hello guys. Makita ito yung Badumi, sumileng-sumilap. No na sileng Jay Bukel, Badumi, Daita. Thank you so much sa isang kasama, siyempre. Ang sexing-sexing si Miss Paula Domingo. Yes, ayan! Adakamanen! Yes, nice lang! Ikilit, ikato tayo kumat kilikili tayo! Daan na! Ay, deta. SPG. Hoy, manganganda, baka sarwada. Bisak lang tayo. Okay, so ano naman i-prepare yung kantahan nito papagaya ang mga stress gandas? Sala tayo latan. Sige, okay. Una yung dengaro din ni Miss Joanne. Ni Paula. Okay, sige. Ni Miss Paula Domingo. Sige lang di kayo makakar. Alright. Uy. Hoy, ano ka tayo lang ka? Kaya sa sala tayo. Hot AV. Kasibay mo, ako na ay ayatin ka. Mas ninong game. Di may sa anang teken ka, ket puso nga agropapken ka, hindi mo pulos apagarupen. Tagtagay ni Benaka, kay kantamang sabi, tapuso siya tigrayo ken ka. Yes, naminawan kapag padangan at kaanggat, awan makabulog, ganda kato'y puso. Sikalaeng, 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 tiyag ko. Yung minawan kapag padangan at kaanggat, awan makabulod, nadakato'y puso. Sikalaeng, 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 biyag ko. Yes. Hello to our 334 viewers. Yeah! Yahoo!
Di may sa anang teken ka, ket puso nga agrupaken ka, kem di mo pulos apagarupen. Ang tagtagan iben na ka, kay kanta mang saging. Tapuso sa tigrayan ka, naminawan kapat padang nagkaunda, awan magkabulot nga dakato'y puso. Sikalaeng, sikalaeng, sikalaeng biyak ko, naminawan kapat padang nagkaunda, awan magkabulot nga dakato'y puso. Sikalaeng, sikalaeng, sikalaeng biyak ko, sikalaeng, sikalaeng, sikalaeng biyak ko, sikalaeng, sikalaeng, sikalaeng biyak ko. Thanks so much. You know, yeah. What? Nothing. Just thank you very much. Hoy, pang lalaki ang call! Ang mga gapo nga dati ka mga lalaki ah! Yeah! Na minsan arabi, nasalag jay bulan, nagregireg jay linaaw, jay kamasetasan, parukong ko natulbekan, pinilit mo alinoktan, kapalain ang pintas mo, ang pag-iinapalan. Yun na nangangaldaw, ingkarimpay kaniya, amin ang pagpalasan, di kantong mag-iinayat, ngamin ang tanang nakitakan, day napinpintas ngentay siya, pinaybayan akong biyak ko, tingalay tidalan. Yahoo! Do you have record to keep you away? Dami, Brad! Na minsan arabi, anas lang jay bulan, nagrek-rek jay linaaw, jay kamasetasan, parukong ko natulbekan, pinilit mo alinoktan, kapalain ang pintas mo, apagin na palan. Diyan na nangangaldaw, ingkarimpay kaniya, amin ang kapalasan, di kanton makiinayat, ngamin ang tanang kakitakan, day napinpintas ngentay siya, dinaybayan akong biyak ko, singalay tinalan. Ilo po, pa-share po naman para naman umabot tayo ng 400! Yeah! Dagit bibit-bit, nagsadyay langit, silag na niyagdat mangipaneknek, kapintas mo ken ngayon, nakneng-keng kinasingpe, sa aming dakaman paganinawan, dagiti padak analasa, iyakuin kakaditalyaw, dagita matab apabiyagan, dagiti bitbit mensaje langit, sila ganyag tak mangipaneknek, kapintas mo ken ngayon, kakneng-keng kinasingpe, sa aming dakaman paganinawan, dagiti padak analalasang, iyakuin kakaditalyaw,
Dagita matab apabiyagak. Yahoo! Naminsan arabiin nasalat jay bulan nagregre-regre linaaw jay kamasetasan marupukod na tulbekan pinilit ko alinungan gapalain ng pintas mo ang pag-iin na palan yun na nangangaldaw inkarimpay kanya amin na papalasa ikan pag makiinayan ngemintan tanang kakitakan kay napinpindas ngentay siya pinaybayan na kun biyag ko diyang alay sidalan. Yes! Share lang po! Share, guys. PBB. 300. Yes! Odds AV. Sino kausap mo? Uy, kamukha mo! Hindi kaya kabayo kaya. Kabayo. Mailiwakin kabiyak ko Sipon, pimanaw ka malmalday di puso Alarabi, siksikan lapan panunute Toxic, toxic Sapay kuma, takas-taka kumame Do, tirabi apa nagmay-maysan No, ikedem ko na gito'y mata Kaskala at na, ito'y at para mabibuya Jak magawidan, panakarubos luluwa Mailiwang, ubi ako Lagi-lagi pe ay ayate Ajak tu galiban ni ayan Ngait ka nagkinarian Siksik ka lang Di ka papadgan Yahoo! Boss James! Pagsala kayo Ninong Boss James! Wow, Ninong Boss! Big boss and founder of Hawaii, Arakot Consultaloy. Best M! Hello! Hi, Tita M. Tita Imelda! Berna ang bukog. Yes, Berna Abukog! Andito na kami! Hi, Tita Imelda Arroyo! Ate May Andudang! Ma, iniwag, ken kabiyak ko. Sipon, kinmanaw ka, malmalday di puso Alarabi, siksikan at panpanunute Sapay kuma, takas-taka kumame No, tirabi pa nagmay-maysa No, ikedem ko na gito'y mata Kaskala at na, ito'y arpa ng mabaybuya Jak magawinan, panagarubos luluwa Mailiwang, ubi ako Lagi-lagi pe ay ayate Ajak tu galiban ni ayan Ngait na nagkinarian Siksik ka laeng Di ka papadgan Siksik ka laeng Di ka papadgan
sa napakarami pong viewers natin. Yes. Para lang po kaming si Romina sa kadenang ginto. Naka-gold po kami kasi nga po, babalik po yung mga nasadlat. Yung mga nasadlat nagbabalik. Naglagi ka langit, di ka pundot sa malipatan at ikaw nagamit di puso. Amuem kumabi ako, asik sikat inpatik ko, iti puso kenrik na di kanton isukat. Amuem narod ngarain ton kanuman, sudit pamatik mo, di kanton isukat. Datunggal malagip ka, maasot kalman, kalman ang naglabas. Yes, nagbuligan ta. Sapsapulik, daydi dungom, anak kairwama. Agaraman, arakop mo, sudi takarayong, isudat mangipalagip kaniya nasudi nga ayat ngay tinaminsan inparik nam kaniya. Yes, happy watching po sa inyong lahat. Hi Ate Wet sa Gorilla. Ayan, kasapay ka ni Nice Shopee. Yeah, Ma'am Natalie Raquinho, thanks for joining. Tita Imelda Aurelio, Ma'am Riza Mabana, ayan. Tita Mary Ana Pacundudang. Tita Irene Tunak Andrada. Kasapay ka ni Cheryl, Ma'am Cheryl, ay ni Ate, ano yun? Cheryl Anguira, ayan. Ayan, sis Alec Claire Guzon. Ma'am Aida Dombrigue Felipe. Ayan, Ma'am Lydia Damo, of course. Sapsapulik, daydi dungom, anak kairwama. Agaraman, arakop mo, sudi takarayong, isudat mangipalagip kani
Hi, DJ Ness! Happy watching! Baytuyen, tingin na kinararapaan Napudno nga yatin paay mo kaniya Nalawa ataw inta nagbaetan Saan nga isutlap peda sa ngalen taniayan Sapay tadumteng day tuya mensahe Ay ayaten ka biyag ko tiyag nanayo Ikari asiksikan tulae Ay ayaten inggat tungpal tanem Sikalaeng biyakon sa bali Agmay saka mauyos man to'y biyan Mamati ka kumakani ako biyak ko Ay ayaten ka ipatpate ka tinaputno Hi, Ate Berna, Ate Weds! Ma'am Hanalyn de la Cruz at the Nishi Shop. And of course, to my executive producer, Ma'am Cecil Alcantara Arconado. DJ Ness! Ma'am Elaine. Ma'am Allen Claire. Tita Daisy. Sapay tadumteng day tuya mensahe Ay ayaten ka biyag ko tiyag nanayo Ikarik asiksikan tulae Ay ayaten ingat tungpal tanem Sikalaeng biyagkan sa bali Agmay saka mauyos man to'y biyag Mamati ka umakani ako biyag ko Ay ayaten ka ipatpate ka tinaputno Sikalaeng biyagkan sa bali Agmay saka mauyos man to'y biyag Mamati ka kumakani ako biyag ko Ay ayaten ka ipatpate ka tinaputno Ay ayaten ka ipatpate ka tinaputno Ay ayaten ka ipatpate ka tinaputno Hi, Tita Love, Mami Enet, Kuya Joven, and Kuya Michael. Ots AV. Yes, para ka natin 312 viewers tayo. Ayan. Ate Daisy, hello. Mami Carol. Tita Emilia Rosqueta, hello. Nimnekman Jaini Agarin tong sipnge Ngemdi ka agama Daadakan din na Kasalong itibay-bay Nanawa ang katarakan Panagiyak uken ka
di magdagdagan. Sigalaing linangan ko'y kapangga na pinangragsang mo malmal na'y apuso di nangayet mo lalidem ang loob ko. Sikat raksa namin amin ko. Sikat raksa namin amin ko. Yan, sasagot kumanda ng kanta para kay di Solid Ararato Video Hong Kong. Yes, thank you so much. Ate Sinalda, Ate Serni, hello, Mang Dina. Odds AV. Dito yung po, ti-request nyo. Yes, I would like to dedicate this song to you, everybody. Yawas ko ay naputno na ayat ko. Awan sa bali anag ikaw daytoy puso. Nang namnamaan akas na kamit kaniya gimitin ko na lipliputan na hinamati na asyaklae di tanake ngem gayam ta lima kami apat patgen Diyak maawa nga adain na kalima di ta puso kenarik na inalilaw mo daytoy puso ulbog dayta apan na gayat siksika laeng ditoy kaunggak kaya di ka met mabukodan repegin agurain ka da inalilaw na dahil kami ngayon ka ay ayatin. Hi Tita Joy, Ate DC Shop, Ma'am Tarajo Tabil. Happy watching Kuya Jason Julian, Ma'am Linda, Ate Marilyn, Ma'am J. Rose, Ma'am Maribel, Ma'am Carol, Ma'am Emilia, Ate Bel, hello, happy watching, Sir Lito. Pinamati na asyaklaeng di tanake ngem gayam ta dahil kami apat patgen Diyak maawa nga adain na kagudwa di ta puso ken
Thank you so much. Hi, Ate Sunny Joy. Ma'am Michelle. Ate Maribel. Nakwantay mangipaiti may sabi nga kanta. Kanta ni mother ko. Naragsak ka narikat, di aginay balasil taaw, nusong ken kaniyak ni iliw, panunod ko di mapukaw. Kas malanay bagunay, paadipen na niyan nalitay, atungpungam, amo di ka inawatan. Iliw adi maipeksa, trabaho yan rigat na, mapunas laeng dayta, lumadanon ti panaginan na. Kamiliangan na panawan, ti panunod ti mayaw awan, ngem numadanon ti sweldo, naragsak data damay pawit ko. Para katigiti amin-amin nga DH. Thanks, Ma'am Effie, Ma'am J-Rose. Wadaman na patek, kaniya kita lapan panunutek, nasakbayan ti pamilyak, naunos ken apnuan ragsak.